Bilo ng ganun. Mahaba siya pero mabilis yung hatak. Ganun lang. Okay. Let's pray. Come on, come on. Hallelujah. Heavenly Father, again, we thank you for everything, for the goal that binibigay mo sa Team Philippines. Right now, Father, we are praying dito po sa 20 mix, ang 8 women's at 12 men sa sasakay po ng bangka, Panginoon. We ask more strength, Panginoon, more determination para sa mga atletang Pilipino, God. And we claim na ibibigay mo din po yung victory sa oras na ito, God, para sa mga manlalaro Pilipino. We claim another gold in the Philippines. Thank you po sa lahat ng bagay, and we give you all the glory and praise. In Jesus' name. Amen. PCKF! Patay kung patay para sa tagumpay! Pilipinas! Laban! Championship.